Tara, samahan niyo ako. Linis tayo. Subukan natin yung bago nating gimbal, vacuum, at mga accessories nito. Okay, so nakita niya naman no, yung kamay ko. Tinaas ko muna siya bago ako nang start ng video. Kasi yung bagong gimbal natin ngayon, pag nakaharap sa'yo, meron siyang gesture mode para rin ma-check mo. Susundan ka niya kahit saan ka magpunta. Gusto mo magpunta dito? Yeah, bagong features ng gimbal na binili natin sa unang vlog ko. So, check niyo na lang. So, ngayon may ginagamit akong mic. Ng konti. Mamaya tatanggalin ko yung mic sa end ng video na makikita nyo yung difference. May mic, tsaka yung walang mic. Para sa mga gusto rin mag-vlog, hawak-hawak lagi yung gimbal nila kasama yung phone, kasama yung mic. So kung gusto nyo nang kasama yung pampuputi natin, bumili lang kayo ng mount na dalawahan para at least magamit nyo yung mic. Gusto nyo may kasabay na ilaw. Sa akin kasi isa lang yung nabili ko. Yung mic lang naman talaga kailangan ko. Kasi gusto ko syempre yung mas natural. Ito namang saan tayo nag-shoot lagi. Maliwanag naman. Ako na lang yung hindi. Ngayon, habang papakita ko sa inyo yung feature ng Dyson na vacuum natin, papakita ko rin sa inyo yung, syempre, matcha-check nyo rin yung camera natin ng phone. Ayan, mapapansin mo, sinusundan ako. Hindi pala ako yung nakatutok dyan kasi merong lock ang gimbal natin. Ayan, mapapansin mo, sinusundan tayo ng lock ko siya sa may vacuum mismo. Ayan, makichecheck nyo naman, di ba? Sumisipsip talaga siya ng maigay, lalo na sa mga dumi. Sa kamayan mismo na may, hindi mo malilinis yan ng regular na pang cleaning lang. So, napaka-effective niya. Sa floor, papansin mo naman yung paa ko, di ba? Ang linis. Yung paa ko lang yung madumi ah. Yan yung madalas kong ginagamit kasi sa flooring namin, napaka-effective talaga niya. Yan. Hindi ko lang na pasundan ng camera natin yung sa auto lock mo feature. Check nyo to. Yan. Sa mga sulok-sulok, pag may mga ipis kayo dyan, ayaw nyo hawakan, gusto nyo padaanan, durugin, kung ano man. Ito yung sagot sa mga problema nyo. So yan, nakita nyo, dumi. So ito naman, ibang gamit naman na ito. Sa mga sulok-sulok, ibutin niya, linisin. Hinihigop. Sa mga hindi nyo ma-reach na mga bagay-bagay, pwede nyo rin gamitin. Diba? Oh.
mga may carpet naman dyan, sulit na sulit na yan. Papansin nyo, diba, nawala. Tapos bumalik ulit. Nakalock yan eh. Tapos, nawala. Kasi nawala yung isang vacuum na. Kung saan siya nakalock. Ang mga may carpet dyan, sulit na sulit talaga yan. Ito yung ginagamit ko sa mga sofa. Kama. Ito naman yung ginagamit ko sa mga sulok-sulok. Kung meron naman kayong keyboard, yan. Pwede nyo magamit yan, mga keyboard warriors. Sulit yan. So yan, pinakita ko lang mismo yung mismong unit. Yan ang, ito naman, yan yung lagi kong ginagamit sa floor. Yan ang pinakasulit sa lahat, guys. Para sa akin, kasi nagagamit ko siya everyday. Ito yung pang-extend. Kung medyo hindi mo maabot ang mga bagay-bagay, medyo maliit ka, ito na yun. Head unit, yan yung charging niya, pwede may kabit sa wall. Saksak natin. Yun, pasok agad. Guys, dyan yung makikita pag nagbibling siya. Alaman nyo na nag-charge siya. Papakita ko naman sa inyo yung mga modes niya. Ayan. Okay guys, so sulit ba ang bumili ng vacuum na worth na 49,500? Para sa akin, yes. Syempre, may mga pros and cons din yan. So, yung magiging difference niyan is kung gusto nyo may medyo may budget kayo pambili ng vacuum na ganyan ka-expensive. Para sa akin, madali lang kasi siya kahit saan mo siya pwedeng dalhin. Diba, hindi mo na siya kailangan isasak. Kung may gusto kang palitan sa pinakadulo ng vacuum, madali lang i-click yung button, ipagdugtungin. Meron silang service center. Meron siyang bin na madaling mo lang siyang maitatapon yung mga kalat or basura mo. Ang pinaka-basic niyan, syempre, warranty nila, iba pa rin. Tsaka, ang disadvantage nga lang niya, palitin yung basa. Eh, parang okay naman siya eh. So far, nung nabili ko siya, hanggang ngayon sulit siya sa akin. Ang tanging hindi ko pa napapalitan dyan is yung filter. Meron siyang filter na kailangan yung palitan, guys. So, kung makakabili kayo, check nyo na lang rin kung ano yung nagagawa ng filter na yun. Matmagwalis. Ito yan. The best yan. Para sa akin, yung nabili ko na gimbal is maganda. Kasi sulit siya, pero hindi ko pa siya totally mabigay sa inyo yung full review niya kung okay na okay talaga siya. Kasi yung mga ibang features niya, guys, hindi ko pa na tutuklasan. Okay? So, for the next couple of months siguro, mabigay ko sa inyo kung kano ka-effective yung ito yung mga nabili na rin nating accessories. Pero yung mic sa akin, para sa akin sulit. So, kung maririnig nyo sa yung mga audio ko kanina, yun. Sinubukan ko yun para lang matry nyo kung ano ba yung difference ng may mic. Bago sa channel ko, ito, subaybayan nyo lang ako kasi marami pa tayong i-upload ng mga video. Abangan nyo na lang, mag-subscribe lang kayo, update kayo kung ano yung mga bago. Gusto nyo ba ako makita? Yung